It's time for SPG, as in Super Pak Ganun Secret File. Pakidiin naman para masarap. Hi, DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Baby Boy. At ito, ang aking SPG, as in Super Pak Ganun Secret File. Ako ay nakatira sa Northern Metro Manila area. Isang Sabado ng gabi, naisip kong magpamassage. Kasi namimiss ko na magpamassage. Masarap kasi na minamasahe ka sa katawan kung mismong tao ang nagmamasahe sa iyo. At talaga namang masarap talaga sa pakiramdam kapag natatanggal ang mga lamig-lamig sa katawan. So bago ako magpamasahe, kumain muna ako sa isang fast food restaurant. Para naman busog ako bago ko gawin ang binabalak kong pagpapamassage. At nang matapos na nga akong makakain, pumasok na ako sa isang massage parlor at nagtanong kung ano ang mga serbisyong inaalok nila sa kanilang mga customer. Konti lang ang budget ko kaya sakto lang din ang dala kong pera. Nag-avail ako ng 1-hour massage. Tinanong ako nung receptionist kung babae ba o lalaki ba ang gusto kong mag-massage sa akin. At syempre, ang sabi ko, babae ang gusto kong magmasahe sa akin. Okay na. Meron namang available. Popwesto na ako sa hihigaan ko nang biglang makaramdam ako ng something. Syempre, umihi muna ako. Kasi nahihina ako eh. At bago nga ako humiga sa hihigaan ko, nagtanggal muna ako ng mga suot kong damit. At pagkatapos nun, ay humiga na ako. Ilang saglit pa ay dumating na ang magmamassage sa akin. Ang pinagawa niya sa akin ay pinadapa muna niya ako para masahin ang likod ko. Medyo nakukulangan ako sa pagdiin niya kaya sinabi ko na, pakidiin naman para masarap. Ang aga naman nung... At diniin naman niya kaya kahit papaano ay okay naman. At habang minamasahe niya ako, nagkwentuhan kami para naman masaya kahit papaano ang aming massage time. Minsan pa nga ay natatawa siya sa akin. At tinanong niya ako kung aware ako na may extra service sa mga ganong lugar. At sinabi ko
na ilang beses naman na akong nakapagpapamasahe kaya alam ko na rin. At nang matapos niyang i-massage ang likod ko, ay bigla niyang hinubad ang aking brief. Medyo nagulat ako sa ginawa niya pero okay naman. Kaya tinanong ko siya. Teka lang, mukhang may balak ka yata sa akin ah. At natawa siya sa sinabi ko. At dito na niya ako inalok kung magpapa-extra service raw ba ako. Sabi ko ay pag-iisipan ko muna. Pero sa loob ko ay mukhang baka pwede kong tanggapin ang inaalok niya na extra service sa akin. At nung pinaharap na niya ako, ay nagandahan ako sa kanya. Kaya nasabi ko sa kanya, ay Ang ganda mo. natuwa siya sa sinabi ko. At ang sabi niya ay, Thank you, sir. na may kasamang hagod. At napapayag na ako sa alok niya na extra service. Umalis muna siya at kumuha muna ng tissue. At pagbalik niya ay nag-umpisa na nga ang bakbakan. Dinakma muna niya ang alaga ko at nag-request na baka i-kiss ko muna siya. Pero sinabi niya na smack na lang daw. At yun na nga, ginagawa namin ang tagpong yun habang nang i-scramble siya. Hanggang sa nagtanggal na siya ng damit pang itaas. At ako naman ang nagmassage ng kanyang harapan. Siya sa sobrang sarap at ang sabi niya ay, Dahan-dahan naman. At hindi pa ako nakontento. Nag-request ako sa kanya na kung po pwede, magpa-breastfeed siya. At umuo naman siya kung magdadagdag ako ng bayad. Kaya ang ginawa ko ay parang nagmistulang straw ang kanyang future, kaya boom, yummy. At habang ginagawa ko yun ay tuloy lang siya sa pag-scramble egg. Kaya enjoy na enjoy kaming dalawa. Hanggang sa naluto na nga at lumabas na ang finished product. Matapos noon ay minasahe na niya ang ulo ko sa itaas. At matapos noon ay pinagpahinga na niya ako sandali. At siya rin ay nagpahinga. At nagbayad na ako. Ibinahagi ko ito dahil gusto ko lang i-share talaga sa inyo ang karanasan ko sa isang massage parlor. Na totoo talaga ang extra service. At sa totoo lang, doon din umaasa ang mga ibang massage therapist dahil maliit lang ang kinikita nila sa kanilang trabaho. Kaya kung ako sa inyo, magpa-extra na rin kayo. Pero kahit ganun pa rin ang trabaho nila, sana irespeto natin sila bilang mga tao. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Disclaimer lamang po. May nag-share sa akin, kaya hindi ako talaga to. Muli, ako si alias Baby Boy. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagner Secret 5.